Iba na talagang ngunyan ang mayaman. What? Pirmina sa lang bago ang service. Awan ang urag mo. Arab ako, makigkigon akong tao. Dahil magpagparakigkigon, tabaka kung makarati ka. Ayos na. Ay, ayos talaga. Nagpildo ka na? Isos kung sa swilduman sa naara mo, ako ang amo, kanagabos ng mga amo. Kaya dahil ka magabot kung may swildo na ako dahil pata, milyonis ang pira ko dyan. Ngunyan, buminakal naman ako kayo na. Oo, urag yun. Ha? Estrada. What? Ha? Iba. Oo, piglilimpihan ko nga. Tara mo, hali pa sana kami duman sa Amerika. May meeting kami duman kan mga kumpadre ka. May ano kami duman, may business kami duman. Na dahil man pipataram. Uragong bagay ni boy. Ay, talaga, sobra pa sa urang. Isaw. Kasar yung pinabakan. Kasubago pa sana, katunayan, kasubago pa sana. Oh yeah, ay mainit pa. Mainit paan. Kasi haling nga sa biyay, mainit. Ngunyan, nganing dahil mag-init, tanya ko, habo ako kan makinang nag-iinit, kaganya ko nindo ang kirkon. Another bayad na naman dahil ito. Nga ko dahil bali bayad ginari ito. Urag man ang gado. Oh. Kung mo yagang makasakay dyan, pili ka man sa kuya makisabay dyan. Pero magbayad ka bang milyon? Kaya na, bakal ko kayo na, ara mo. Nasa 300 million. What? Gulong pa sana ito. Ano? Gulong pa sana ang 300 million. Digdi pa sana, no? 300 million. 300, gulong pa sana. Saan ka makahiling ka ang sasakyan? 300 million, gulong pa sana. Naraw, libuton ko doon eh. Ay, urag ko. Pagtaganon mo. Hiling nga dyan, sa parte nga. Dahil ka magkapot, masilan ang. Ah. Urag man ang gado. Baka ni prank? Aw ba ko na prank? Ina? Tunay yan. Muli nga ni Supano. Ini, pasubra ini kan sa kuyang, kumpadre. Duman sa Amerika. Ini ko tada, kantidad ini kiduang milyon man ang kalong ini. What? Pero, kasabay naman dakot aso kabayo. Nya ako dahil kabali ang kabayo. Sarong milyon. Pwede testing ko, boss? Pwede. May CCTV yan. Bakal mga kulisap mo dyan, mga koto mo, mahiling dyan. Ah, masila nun ka naman. Masila na. Ara mo. Yun yun. Kastay na lugudo, may lusa. Ara mo, ang arog misa ng mga dugong bughaw. Ang pwede kaining sulog. Ayun. Pigahalat-halat ko nga si kumpadre, tamalig din na naman sa damakan. Pigpahanap ko so mga lalay ko kaya net. Tuma. 300 kilos na hanet. Oh, basan ka na? Dahiling mo, nag-istoryahan pa nga ni kita. Ding ugali ang taong ini. Dahiling muna. Iba talaga? Iba ang mayaman. Hoy, hoy. Ano na naman ipagpaparahambog dyan sa kiribanan mo? Ay, madam! Ha? Madam, ano ba na kita, madam? Iyon na. Ay, Driver ka man sa nao. sorry tayo, madam. Parambugan mo an. Sorry, madam. Yun na tabi. Napunasan ko na, madam. Inay. Sige na pa. Lawag na tabi dyan. Malingan ito, minali na. Rimati ng mangkota. Ano na naman? Driver man sa napalan. Aw na, dangog mo ito. Grabe talaga. Di kita kayo makapalusot.